drop it. Hey, again, magandang hapon po sa ating lahat. So, we're now proceeding to our second part po no, ng orientation natin today. So, ayan. So, for this afternoon po, no, we'll be discussing more on the platforms naman po na mga initially na rin po na-discuss sa ating morning session. So, this remaining 2 sessions po natin will be really relevant po no dun po sa ating DILG field officers, sa ating pong mga MLGOO. So this is the reason why we really invited po no and pinrescribe po ng ating DLGD to invite all of our MLGOOs sa ating pong repeal of policy. So make sure po na makatch po sana natin yung remaining 2 sessions po natin this afternoon. This will also be relevant po din sa ating mga target LGUs since tayo rin naman po ay kumbaga yung main inputs no sa platforms na ito and magiging users niya rin naman po later on. So I think everyone is more or less on board na po. No? We have 80 participants. Kanina po pumalo tayo sa mga 100 plus, 110 ganyan participants. So I think some of us are still joining po no in the process of joining our Zoom room or baka po lumipat sa ating YouTube. So sige po, we'll wait for you before we start our first session this afternoon. Ayan, sige po. So, para naman po magising-gising tayo. Mukhang po kasi pa-siesta time na, kahit po midweek. So, para lang po medyo magising-gising tayo, pwede po tayong, okay lang po ba mag-roll call po ulit tayo ng ating participants, both po ng ating DILG field officers at yung ating pong mga target LGUs or target LGU personnels po no, na on board sa ating orientation. Okay, so kagaya po ng kanina, ayan, teka, i-gallery view ko lang para makita ko po ang inyong mga reactions. Kagaya po ng kanina, pwede nyo pong gamitin yung react button. So meron po diyang clap, thumbs up, joy na may tears of joy or tears of happiness, yung shocked or open mouth, yung heart, tsaka yung tada or party. Tapos kung updated po yung Zoom nyo, meron po diyang iba pang mga expression na available. Okay po? Sige po. So start po tayo. Baligtad naman ngayon. So may mga taga Puerto Princesa pa po ba na on board sa atin? Puerto Princesa City po muna. I think andito po yung aming city office kanina. Okay, baka po sila ay pa-onboard pa lang rin ulit. Yan, sige po, baka po magbabalik yung ating Puerto Princesa City office. Next po ay, sige, baliktad po tayo. Romblon naman po. Nasaan po ang ating mga DILG field officers from Romblon? Ayan, sige po. Thumbs up po tayo or heart react. Okay po, parang paparating pa lang rin po siguro sila. Baka po hugas pa po ng pinggan. Sige po, ayos lang po yun. We'll give you enough time to, catch our first session. Sige po, salam. Meron pala. May nagkakape. Okay po. Tama po yan, no? Start our, afternoon with coffee para naman aabot yung energy natin hanggang, mamayang pagkatapos po. Thank you po. Next naman po ay Palawan. So, ang target, specifically po, may target LGUs po tayo sa Palawan. Yun po ang Brooks Point,
and yung province of Palawan itself po, no? So nandito po ba ating mga LGU and ating mga MLGOOs from Palawan? Oh, yun, maraming heart. Okay. Very generous po sila sa pagbigay ng kanilang heart. Thank you po. Good afternoon. Okay. Ngayon naman po, Oriental Mindoro naman po. So sa Oriental Mindoro, Calapan City po yung ating target LGU. Pero kaway-kaway din po dyan yung mga MLGOOs natin. Ayan, good afternoon po. Ayan, ayun, may nag-party react. Okay, I guess ano po sila, no? In the spirit of celebration. Pati ito. Ayan. Yan ang passcode. Ayun, sige po. Wala, naisulat na yun kanina. Okay, i-mute lang po. Pasensya na po. I-mute lang po namin yung mga ano po, no? React lang po muna tayo. Ano rin po, take din po namin ito yung opportunity to ensure po na double check po natin at all times. Baka po kasi may nag-trigger no po, no, na ma-unmute yung ating mic. Ayan. Sige, salamat po. Sige po, continue po tayo sa Occidental Mindoro. Sablayan po yung ating target LGU for repeal of policies. Ayan, nandito po si DILG Sablayan and the rest po ng ating mga... Ay, may nag-flying kiss. Ayun, may shock react. Okay po. Thank you po. And last po, no, yung ating pong Marinduque. So, province of Marinduque po. And Buwak Marinduque ang ating target, LGU there. Plus yung atin pong, ayan, nakikita ko si Ma'am Kim. Baka fresh. Good afternoon po. Okay. Ayan, sige po. Mukhang more or less ay present naman na po, no? Lahat ng ating mga participants. 92 na po ang on board. So, ayun, good afternoon din po. May mga nag-good afternoon pala sa ating chat box. We're not sure po if they're still on board, pero again, would like to also appreciate and share our gratitude for the presence po, no, kanina po, and I think up until this afternoon po, no, baka they're still on board, si Vice Governor Romulo Bacooro Jr. of Marinduque. Maraming salamat po, no, since ang Marinduque po ay target, the province of Marinduque ay target LGU po natin. Good afternoon po, Vice Gov, if you're still on board. And good afternoon din po kay Honorable Vice Mayor Georgia Lynn Joy Cuachon of Brooks Point. Thank you po, ma'am. Magandang hapon po. Yung atin pong sa Nara Palawan po, no? I think nag-onboard po kanina si Acting Mayor Crispin O. Lumba Jr. Baka po sila ay disconnect lang, pero we thank you po so much. We appreciate your presence po, no, in our orientation, since this is a very big step nga po towards realizing our EODB law. Ayun po, no? And right now po, I think Mayor Arnan from Calapan City is also on board din po, no? Good afternoon po, sir. Mayor Arnan Panaligan. Yan, okay. Thank you po so much for your presence and for your active participation sa atin pong activities and always supporting yung atin pong mga EODB PPAs. So, ayun po. So, I think, may mga nagkape na nga po yata, no? So, very ready na po tayo sa ating afternoon session. So, before we start, syempre, para naman mas magising-gising pa tayo, pampatulong po dun sa kape, mayroon po kaming hinandang very very quick lang po, no? Icebreaker, kahit po mainit, ay icebreaker po tayo. So, paborito po natin ito, no? Yung Guess the Movie. So, basically po ay magpapakita po kami ng poster ng movie and i-guess po natin, no, using the chat box kung alin po ito.
To make things more interesting, meron pong premyo itong ating game. So, basically, we have two categories po. Parehong movie pa rin po. But the first one, base po sa poster niya, and the second one would be based on the emojis na ginagamit to characterize or to define po yung movie na ito. So, can I get a thumbs up or any reaction po doon sa ating mga participants kung ready na? So, you have to, ang dami po. Ang daming Parang mas nabuhayan sila. Mas naging active. So, ang atin pong category, so for the first category, yung sa poster, we have 5 questions. So, best of 5 po. Na kung sino po yung makakuha ng pinakamaraming points within the 5 questions, siya po yung makakakuha ng ating tumataginting na 100 peso load. Same goes po doon sa ating second category, which is yung base nga po sa mga emojis. So, once again, if you're ready po, wala na pong sample-sample, diretso na po tayo doon sa ating So, ang category lang, ang rule lang po nito, kung hindi, yung mga prepositions po like the, and, okay lang po kahit wala. Basta po, as long as ma-provide nyo po yung main keywords talaga po natin. Right? Paunahan nito, Ray, no, sa ating chat And box. of course po, correct spelling, correct. Okay, without further ado, ang atin pong unang Okay. Alright, ano po kaya ito? Uy, ang bilis. Yan, nagkakaalaman na kung sino ang mga may mabibilis na internet connection. Alright. Sino to? Hindi ko makita. Okay po, mukhang nabatikan na dito ata yung ating mga DILG field officers. Una po, DILG Palawan, Ma'am Katrina Gabunya. Ayan. Right. 1 point kay... So, ano nga po ba ang correct answer? That is Toy Story. Okay. May sumagot na trolls. Pwede naman po. Pwede naman. Letter T pa rin naman po yun. Okay. Next is... Okay. Tingnan natin kung tama ba ang mga spelling. Ano kaya? Okay, so okay, ang nakakuha po ng tamang sagot ay Miss Kimberly from DILG Marinduque. So, the correct spelling po ng Forest Gump is double R po yung kanyang forest. Okay, so far wala pa po nakakakuha ng double points. Alright, next. Kaya ito. Alright, ano kaya? Make sure din po na yung isi-send po natin ay naka for everyone para nakikita po ng lahat yung ating entries. Okay. So, ang nakakuha po ng tamang sagot, mabilis ang internet connection ni Ms. Kim. Right, so the correct answer is Pretty Woman. Ano po ito? But my friends with benefits? Naku po. And Mr. and Mrs. Smith. Diba? Anyway, so 2 points na po si Ms. Kim. 1 point for Ms. Katrina. Next. Ano po kaya ito? Alright. Okay, may nakakuha na rin po ng tamang sagot. Sabi nga po natin, hindi po tayo mahigpit sa mga prepositions like the, an. So, correct answer po is
The Matrix or Matrix. So that is Sir James Ilagan from DILG Palawan. Nako, ang bilis ng mga DILG Palawan. Nako, yung atin pong mga kasamahan sa LGU, huwag po tayong mahihiya na mag-type. Ako, last question na pa naman po. So far, leading po si Miss Kim. Kapag ang nakasagot po nito ay si Miss Kim pa rin or someone other than Miss Katrina or Sir James. Opo, medyo may mga bagong movie po yata tayo dito na i-release pa lang, X-Men and the Seven Dwarfs. Ang babae sa balete. Kakaiba po. Sino po ba ang magpo-produce ng movie na yan? Okay, so last na po natin. Yan, balik pagkabata po tayo. Okay, so it would seem na meron tayong clear winner. Talagang alam na alam niya po. Mga pambatang... Alala mo na ako din sa sigaw. Mga masaya po, Miss Kim, May anak na bata. Alright. So, yun nga po, nakakuha po ng tumataginting na 3 points ay si Miss Kim. So, siya po yung nanalo sa ating poster category. And with that, Miss Kim, I would ask you to not participate na po doon sa ating emoji section para naman po to give chance to others. Kaya lang ba kasi si Miss Carla yung sumagot para... Biro lang po. Okay, so just PM me po para doon sa iyong 100 peso load. Oh, in partnership nga. Iba pala yung totoong nanalo eh. Taga-type lang si Ma'am Kim. Okay, so next po natin, next category is yung ating movie nga po based on the emojis. Alright, so without further ado, ito na po. Let's just guess base po doon sa mga context clues na binibigay ng ating emojis. Alright. Remember po, correct spelling is correct. Nako, Miss Kim, no more. Nako, may kakaibang movie na naman tayo dito. Baka Filipino adaptation. So, tingnan po natin kung ano yung correct spelling po ng ating yan. So, sino po kaya nakakuha ng tamang spelling? Alright, the correct answer came from LGU Bansud, BPLS. Ayan, congratulations. Sayang, Sir James, nasobran ka lang ng isang P. Okay, so 1 point for LGU Bansud. Next po. Ano kaya ito? Nako, hindi po patalo si Sir James. Ayan, so alam naman po natin, fishing dory po, ay mukhang ito yata ang tamang sagot. This is actually Finding Nemo. Though hindi po siya clownfish, medyo misleading. Pero Finding Nemo po siya. So the point goes to Sir James Ilagan. Meron din sagot dito, Jezebel. Pwede rin naman, no? Pwede rin naman. Next po. Ano po kaya ito? Nako, may 2 points na si Sir James. Talagang mabilis. Keyboard warrior eh. Okay, so the second point po ni Sir James. Alright, next po natin. Ano kaya ito? Grabe. Hilig yata talaga sa movies, Sir James. Anyway, naka 3 points na po si Sir James out of the 5. So, talagang kanya na po ang ating premyo. But for
purposes po ng fun and for relaxation pa din, the last, Coco Melon. Pwede rin naman nga. Okay, Looney Tunes, pwede rin naman po. Okay, the last po natin ay Grabe. so, Wala na, tapos na ang usapan. talagang na-defend po ni Sir James ang kanyang trono for the emoji category. Alright, so Miss Kim and Sir James, I owe you both tig 100 pesos. So, best of luck po sa susunod na mga activities natin. And once again, I turn you over to Miss Chelsea. Yan. Thank you so much po sa lahat ng nag-participate. Grabe po, talaga makikita competitive at mahilig manood ng movies ang ating mga DILG field officers. So, thank you so much po. We'll be coordinating with you na lang for your prizes. Okay? So, now po, we'll proceed dun sa ating 2 sessions for this afternoon. So, let us share our screen lang po. So for our 5th session for this for today's orientation on repeal of policies, we have the honor po of having with us again someone po from ARTA. So they'll be presenting the discussion and Hello, good afternoon. Yes, Ma'am Chelsea, loud and clear na po. Yan. So, good afternoon po. Medyo technical difficulty lang po yung ating isang account. So, for a while po, we're just fixing. Hello, can you hear me po? Yes, Ma'am Chelsea. Now po, you can hear us? Yes, Ma'am Chelsea, loud and clear na po. Pa-thumbs up. Ayan. Salamat po. Ano po kasi naka-conference mic po kami, kaya naka-mute po itong account ko na ito, but we're fixing lang po yung aming conference mic. So I'll be using this po to introduce nga po yung ating next session. So we're now on our session 5 na po, ating orientation on the repeal of policy. So if hindi po natin narinig or nakat off po kami kanina, tayo po ay dadaho na sa discussion on the overview of Philippine Business Regulations Information System o yung PBRIS and Anti-Red Tape Electronic Management System or RTERMIS. So ayan po, 2 platforms po yung i-introduce and mapag-uusapan natin in the next hour or so. And we have the honor po of someone po ulit, a representative from ARTA themselves to discuss this to us. So we have Mr. Cholo Chan. Good afternoon po, Sir Cholo. Can you hear us na po? Good afternoon po, ma'am. On behalf of Cholo Chan, I'll be presenting po the audiovisual presentation on PIBRIS and Artemis.
Sige po ma'am. I'll stop sharing po. Thank you. So, good afternoon po everyone. I am Karen Akitanya po from the Better Regulations Office, and I'll be sharing po the audiovisual presentation of the two systems, PIBRIS and Artemis. So, please note po that these two systems are still under development pa. And hopefully we can target to launch it by next week. Sige, me. Roll out. Mapalay. Ayun, sorry, pasensya na po. Para po sa ating dear participants, kaya hindi na lang po ensure po that our mic are on mute po, no? Baka po may mga nagtitrigger po na ma-unmute kayo. Thank you so much po, and Ma'am Karen, over to you po ulit. Thank you po, Miss ID. Can you see my screen na po? Maganda ka lang panampak ni Boss Lunson. Ganda lang ang panambak ni Boss Jun. Pasensya na po, no? Flagging lang po ulit yung ating po mga naka-unmute. Kindly na lang po sa ating training management team. I'll start sharing na po. Sige po, go ahead ma'am. We can hear it naman po. And we're currently seeing the video na po. Thank you. Thank you. Regulations govern our lives, from eating breakfast to scrolling through our phones and to using public services. With regulations being issued, implemented, and replaced all the time, it becomes hard to keep track of all of them, and even harder trying to comply so you can maximize their benefits. This becomes a problem when you don't even know which regulations affect your activity. In line with internationally accepted good regulatory practice, regulators must provide access to accurate, easy to understand, and relevant information on regulations. As part of the Philippine government's initiatives to improve the regulatory environment of the country, the Anti-Red Tape Authority is launching the Philippine Business Regulations Information System, or PIBRIS. It is a whole-of-government website for government regulations and regulatory documents. So instead of going to individual government websites and spending hours locating regulations relevant to you, you can just go to PIBRIS, where you can access regulations using a user-friendly catalog that you can search through based on your interest. Using the ease of doing business tags, PIBRIS categorizes regulations the simplest way. In this sample, you just follow the sentence, "I am an individual or business," under the sector intending to do something, or the case use. Then click search. It's that easy. PIBRIS will show you a list of results from your search. Simply click on the regulation you want to view. This will open the regulations page where you can read the full text of the regulation. But reading is not the only thing you can do with PIBRIS if you're a registered user. On the left pane, you can see these icons which lets you comment, view comments of other users, read the regulatory impact statement, bookmark the regulation, print it, and even provide feedback on errors such as misspelled words and wrong grammar. Amazing, right? But what makes this interaction between the regulators and the stakeholders, that's you, possible? Well, it's because one of the most important features of PIBRIS is the ability for government users to upload their own regulations, every single one of it. And from the old way of just scanning PDFs, in PIBRIS, they can now upload their regulation using an online form to standardize data and create a structured system that can be integrated with other systems as well. This basically means we're working together to make regulations more accessible to you. Uploading regulations is as easy as 1, 2, 3. First, the authorized government user fills up the required fields. Second, attach the supporting documents as needed. And third, submit it for verification and auditing. And to make sure we minimize errors, some fields have corresponding data types, like what is shown here under the effectivity details, where when you choose effectivity,
you will be asked to select the date from a calendar. We've also made select fields mandatory so that we have a standardized repository of data on all of our regulations. If they're not filled, PIBRIS will reject the submission automatically. And to provide a layer of security, the submitted regulation will have to be reviewed first by an authorized agency Plantilla employee before ARTA uploads it in PIBRIS. This employee will have a work list dashboard where he or she can view, edit, and update their list of assignments as shown here. After verification, the authorized employee will now submit the regulation to ARTA. ARTA will conduct a final review of the encoded regulation, and if all looks good, it can now be posted to PIBRIS for your perusal. And if ARTA does have a comment, we simply return the encoded regulation to the concerned agency for updating. Then the process proceeds again. Simple and secure, right? Indeed, with PIBRIS, access to regulatory information is a breeze, making it easier for everyone to comply with obligations and maximize rights and benefits brought by our regulations. So what are you waiting for? Visit us now at regulations.gov.ph. PIBRIS 2.0 is currently being developed by ARTA with support from UPPAF Respond. To ensure proper derivation of the technical, design, and other requirements prior to the development of the system, a series of functional specification elicitation workshops were conducted. The inputs gathered were consolidated into a functional specifications document that serves as a guide to the software engineers in the programming and development of the systems. In total, 31 functional specification workshops were conducted with the participation of 27 government agencies. At present, the system's development for PIBRIS is ongoing with the target date for its alpha launch on May 2021. To know more about the Philippine Business Regulations Information System, please access the PIBRIS Project Briefer through the link bit.ly/PIBRIS Project Briefer 2021. Let us know about your PIBRIS experience. First-time users may accomplish a survey at the end of a session. Make your voice heard and help us improve our services so we can continue delivering relevant and up-to-date regulatory information. So that's it for PIBRIS. I'll be sharing the visual presentation of the Artemis next. Using government services is an inevitable part of life, from getting a birth certificate to securing a marriage license and even availing of retirement benefits. However, most government agencies do not have a well-defined standard in delivering government services to everyone. To make matters worse, processes, requirements, and timelines being implemented are vaguely presented to the citizens. As a response to this, RA 11032, or the Ease of Doing Business Law, has required all government agencies to establish the Citizens Charter, a list of services which serves as a contract between the government and the public. And as our governments work to comply with these new requirements, ARTA is developing a system that will standardize, check, and facilitate the easy and timely submissions of citizens' charters. The Anti-Red Tape Electronic Management Information System, or Artemis, is the centralized online platform that will do just that. With Artemis, we have a database, a monitoring capability, and a citizens' charter generator tool for the citizens and government agencies. But before that, let's first register as an authorized government agency user. Verify your account through email and go to your account page. The dashboard of a government user's page will display relevant statistics to monitor your Citizens Charter submission. Just below that, we'll see on the left pane the Service Finder, where you can look for services, while on the right is the list of the recently updated and trending services.
Now, the additional features for government users is the function to upload their Citizens Charter. But unlike the old way of just scanning PDFs, we now require an online application form to be filled in to standardize the data collected and to allow Artemis to integrate with other systems in the future. Uploading your Citizens Charter is simple and easy. First, the authorized government user fills up the required fields. Second, they attach the supporting documents as needed. And third, they submit it for verification and auditing. Take note that fields in the form have corresponding data types to minimize user error during encoding. For example, for fields that ask for fees, the format should be in peso currency. We've also made select fields mandatory so that we have a standardized repository of data on all of our Citizens Charter. If they are not filled, Artemis will reject the submission. The worklist dashboard shown here enables the verification officer to view and update the list of assignments that need action. Once done with the audit or verification, it is now sent to the agency head who must approve it before sending to ARTA. A certificate of compliance will be displayed in the screen and the agency head must affix his signature electronically for submission to be valid. For agencies whose citizens' charters are not yet unified, the initial steps in encoding and uploading such is similar to the original process. The difference is that instead of directly submitting it to the agency head, the verified citizen's charter will be open for review first within the agency. The authorized user will be brought back to the worklist dashboard where the status of the citizen's charter will be updated to for agency review. Other authorized users within the agency will now be given access to comment on the uploaded Citizens Charter. This page will now reflect the sections which has been commented on authorized users within the agency. It will either be added or discarded depending on the officer. Same process as before. Once okay, the agency head just clicks the Submit to ARTA button. ARTA reviews it, and if there's no more comments, the Citizens Charter will now be posted to Artemis for viewing of the public. So that's it. With Artemis, the government agencies and ARTA will be able to work together to ensure that everyone will be able to comply with a Citizens Charter requirement and, more importantly, bring the government services closer to the people. Together, let's improve the efficient service delivery. Go to www.artemis.gov.ph today. So that's it po for both of the systems. I'll be sharing the link po for the presentations. Thank you. Hello, good afternoon everyone. Nagka-problema lamang po sa regional office. Lahat po ng nakakonect po sa regional office namin ay nawala kasi nawalan po ng kuryente sa Quezon City. I'm Dennis De Ramos po of LGCDD. I will be taking over po ito pong activity natin. Meron po bang mga naging katanungan para po sa mga pre-send pong systems? Thank you po Ma'am Karen sa pag-show po ng mga presentations. Please enter po your questions po sa ating chat box. Ang atin pong mga presentations po ay ang link po ay nasa atin na pong chat box. Please free to download it po. At meron pong
Ayun po, ang sabi po ng tag-ARTA ni Ma'am Karen, please note that both systems are still under development. We are targeting to go live by December 2021 or early January 2022. And meron pa po bang other questions sa ating mga participants? Kung wala na po, dediretso na po tayo sa ating next topic. Ang ating pong magiging next topic ay discussions on the regulatory reforms for LGU transformation system RR for LGUs to be discussed by Sir Alan J. Periol. Sir AJ, are you okay na po? Yes, sir. Thank you so much po. Naririnig niyo po ba ako, Sir Dennis? Yes po, Sir AJ. Go ahead po. Loud and clear po, sir. Thank you. In behalf po ng DILG Mimaropa sa LGCDD team po, pasensya na po, nagkaroon po kami ng interruption sa office. Ito po, magpo-proceed na po tayo sa presentation. By the way, I'm Mr. Alan J. Ferriol, Database Administrator of the DILG Mimaropa 4B. Ito po ay regarding po ang topic natin sa RR for LGUs natin na concern about their manual. Yan. Nakikita na po ba sa screen natin? Yes po, Sir AJ. Nakikita na po. Thank you, Sir Dennis. Yan. Hello po. Good afternoon. Ito po yung overview ng system natin. Bali, background of the system. Ano nga ba ang system natin? So, a web-based application usually that provides information on all existing regulations and issuances of all local government units that collated and integrated in the database, whether it's related to the business and non-business. So, kanina po, nung na-discuss po ng ating mga taga-central office po natin kasamahan dito, particularly na po sa system natin. So, meron po tayo mamayang i-discuss na medyo may konting adjustment. Later on po, mapapakita natin. It provides access and service as repository, database policies, issuance, or regulations that are still existing from the oldest to current and the even issuances that have been amended, repealed, and consolidated. Ano nga ba ang purpose ng system natin? The purpose is to aim to fast track the stock taking, review and determine whether these policies are redundant, outdated and burdensome to reduce bureaucratic system and procedures. So, halimbawa na lang po, meron tayo kasing system na ginagamit, makaluma pa. So, ngayon po, medyo mas mapapadali po yung system natin kasi mas magiging efficient po siya, accessible at the same time. Whether na, meron po tayo mamayang may dadagdag sa part ng, kasi usually ang nagiging problem po natin dito pag nagdating tayo sa, pag in-adapt natin ang technology which is internet related po, usually lahat ng system natin, meron naman po tayo mamayang offline mode din ng system. So, papakita natin yan. Okay po. It also aims to store and retrieve information on the existing regulations that have been amended, consolidated, and repealed or retained most of efficiently and effectivity. It also created to cross-reference various regulations imposed to the local government units or LGUs. So, ano po yung mga features ng system natin? May features po ang system natin na data management. What is data management? Data management is capable of storing, retrieving, and managing local ordinances, resolutions, and issuances. So, ibig sabihin po, yung system natin, magkakaroon po siya ng, from time to time, meron tayong update kung sakaling magkaroon tayo ng idadagdag. So, mas madali natin na mariretrieve ang information na kailangan natin i-gather that day or the specific natin na details na kailangan, makukuha natin siya through online platform by the use of this system. So, ano po ba yung nagiging consequence minsan ng meron kayong hard copy pero wala kayong online copy? Kasi ang maganda sa data management na isa sa features nito, at the same time, yung ating offline copy, kung nakapapel to, kung masusunog siya or other na nabasa, may mga tendency ganon,
maiiwasan po natin yung pagkawala ng ating dokumento. So by the use of this system, what is the purpose of the system? Para ma-lessen din po yung ating mga paggamit ng papel. At the same time, from time to time, hindi na po tayo masyadong nag-utilize ng papel. So one at a time lang, kailangan lang natin i-print, tsaka lang natin siya i-retrieve at yung sa data bank natin. Yan. Search and engine facility. So it includes search feature tulad po sa pag-search natin sa Google. Kung ano po yung nakastore sa isang database system ng isang platform, yun po yung ating makikita doon. So kung ano po yung in-store nating data, regardless doon po sa information na kailangan nating hanapin, kung ano po yung na-store doon sa system na ito, madali natin siyang ma-retrieve. Same as the purpose of the data management. Pag tinawag kasi nating search engine facility, ibig sabihin, mas madali pong magkaroon ng query kung yung tao maghahanap ng ganitong bagay, mag-type ka lang po dun sa search box niya, makikita nyo po yung specific data na kailangan natin. Okay. Sa security naman po, integrated web application, security to protect and against vulnerabilities, and secure stored data to the LGUs. So ano bang purpose ng security? Lagi nating naririnig yan pag may mga naririnig tayong mga platforms. So gaano nga ba ano ang ating system? So pagdating po sa isang system, may tinatawag tayong integrated web application security. So which is siya yung nagpoprotekta sa lahat nating mga data na ini-store. Unang-una ko kasi, transparent tayo pagdating sa data kasi nasa government tayo. Pangalawa po, ang ating ahensya ay pinapangalagaan ng mga impormasyon na nilalagay natin sa isang system. Bago po kasi mag-proceed ang isang website or isang platform, bago ito ma-official na ma-launch, sa part po ng aming team sa central office, at the same time sa collaboration po ng aming mga iba't ibang developer sa iba't ibang ahensya. Ngayon po, nagkakaroon tayo ng tinatawag na data integration. So, nagkakaroon din po tayo ng accessibility na maprotektahan at the same time yung ating data na nailalagay. Kaya po nilalagay natin sa features lagi ang security. Kasi importante po talaga na ang isang platform or ang isang ginagawang system ay may security features. Kasi isa yung reason yan para hindi tayo ma-breach or hindi tayo makuha ng data information. Okay po. Ato po. So, overview pa rin po tayo, 1.4. Sa roles naman po, meron po tayo at iba-ibang hierarchy of roles natin sa system. Una po is kung nakikita nyo po sa screen, mapapansin nyo po dito sa screen ko na nilagay. Mapapansin nyo po, pataas po ang ating pagbasa dito. Kasi po, gano'n naman po ang process natin, pero vice versa po yan. Same as other system na nagkakaroon po ng transfer from step by step po bago makarating sa central office. At the same time, ibabalik ng central office ulit kung may kailangan may clarification, merong validation, same lang din po sa ating mga system na ginagamit. Kung sa central administration po kasi, from central office, magbababa sila ng ganito, ibababa sa central officer, then ibababa sa provincial officer, then sa regional officer, then city and municipalities po. So nagkakaroon lang po ng step by step yan. Pero pwede naman po na mag-uusap naman po yan through black and white pa rin naman yan. At true pa rin doon sa platform natin. Ito po. Kanina po nabanggit na rin natin kung ano yung meaning ng RRTR, Regulatory Reforms Technical Reports. The Regulatory Reform Technical Reports encompasses the three types of tertiary regulations. What is that? Halimbawa, local ordinance, issuances and resolutions, whereby separate technical reports shall be created for each type. So, mamaya po, balikan natin yan. So, base nga po dun sa kanina na-discuss ng ating taga-BLGD na sa stock taking tool, ano nga ba ito? Ito yung inventory of all local ordinances, issuance and all resolutions made by the LGU. So sa LGU ito manggagaling. Lahat ng information, lahat ng data na i-store natin, later on makikita natin ito. Siya yung parang counting ng lahat nating nilagay ng mga local ordinances tsaka issuance natin na ginawa nila sa LGU. So, nakikita nyo po ba sa screen yung
yung welcome to regulatory reforms for LGUs and portal. Yes po, Sir AJ, nakikita po. Kung mapapansin nyo po dito sa cursor ko, meron po ako nilagay lang, kanina lang din, kasi nagkaroon nga po ng pag-uusap ang team tsaka sa central na hindi pa available talaga sa kanila so far yung sa accounts nila. So nabanggit din naman kanina nila sa central on behalf ng central office. So temporary po tong paggawa natin ng accounts kasi nakalagay nga po dun sa report kanina na not available muna po sa ating LGUs. Pero later on po mamaya ay papakita pa rin natin kung papaano siya. Ito po. Wait lang po, yan. Registration na user accounts is not applicable po for LGUs. Only for the ALG's employees pa lang so far. So tulad nga po kanina nung pinakita ko sa screen, back ko lang. Ayan. Kung i-access natin, halimbawa, add ko lang po ito ha, para makita nyo lang po sa mismong. Ay, sige. Maybe later na lang. Papakita ko po sa inyo mamaya yung pinakang portal neto sa kung paano mag-sign up. Ito po. Kung familiar po kayo sa paggagawa ng mga web tools natin or mga pag-access sa isang mga web platform or mga systems, mapapansin nyo po rito, meron din po tayong nakalagay dito laging naka-incorporate yan po lagi, sa katabi ng sign in kung wala tayong sign account, meron lagi nakalagay dito na portion for don't sign, wala ka pang account, ibig sabihin magsa-sign up po tayo. Yan. So, meron po ba dito tayong mga kasama na hindi masyadong familiar with the signing up po? If possible. Wait lang po. Hello po. Yan. Sir Dance, narinig po ba ako? Yes po, sir, nadidinig po. Sorry for the interruption po. May lang po. Ito po. Pagdating naman po sa login user accounts natin, so how it possible naman po, so far po as of this day, at this moment po, hindi pa po kasi applicable ang LGUs natin. Meron po tayo ditong kasamahan sa BLGD, tama ba? Nabanggit nila kanina, correct me if I'm wrong, kasi hindi pa po siya available for LGUs signing up kasi inaayos pa po yung ating system. Pero totally, overall naman siya is working na po siya. Meron lang pong konting inaayos. Okay po. Yan. Ito po, kaya po nabanggit ko po kanina sa inyo, ito naman po, sa part po ng ating sa organic employee po ng DILG, so tulad ng intranet, nakikita nyo po dito, kung mapapansin mo, para sa mga MLGOs po natin to, tas mga vocal natin. So, ito po yung pa rin natin kung paano tayo magsa-sign in. Kasi intranet pa rin naman po tayo magbe-base. Lagi ng lahat ng application na gagamitin natin. Makikita natin yon sa upper left natin, upper left ng my applications na nakalagay po dun sa inyo, kung anong system po ito, nakalagay dun po dun, kung anong address dun. Para at the same time, one-time login lang po, hindi na po kayo mahirapan ng iba't ibang account pa. Kasi minsan nagkakaroon po ng problema sa ibang account natin sa MLGOs. Ngayon, naiiwasan po natin through intranet, naiiwasan natin yung redundant or napaulit-ulit po na paggawa ng mga accounts natin. Ito po. Yan. Sa upper right side po, meron pong may application. Pero mamaya po, papakita ko sa inyo, napapansin nyo rin naman, meron din sa upper left yan, din sa mismong gilid, na kahit hindi mo na i-drop down tong my application, nakalagay na po siya sa upper left button ng my applications list. Yan. Ano nga pa po ang mga menu na makikita natin dun sa system?
So meron tayong mga menus dun sa system na makikita yung 5 na listed at left sidebar, yung stock taking tool, regulatory reform and technical reports, new issuances, submitted reports, and folder. So kanina nabanggit na rin po ng ating taga central office na pakita na nila kung ano yung mga ito, tapos may nabanggit na rin sila kung anong po para purpose ng mga ano natin. Pero ngayon po, walk through na lang po tayo kung ano po talaga itsura ng system natin. Yan. Ito po, kung mapapansin nyo po dito sa ating system, ito po yung pinakang menu. Kung titingnan nyo po, ito siya, toto. Yan po. Pag binuksan nyo po siya, makikita nyo po dito yung policy code, title, sector types, tapos yung types po kung ano siya, tapos dito po sa baba yung report na ginawa nyo, kung anong status po. Na-export din po siya sa Excel. At the same time, kung anytime po nating babaguhin or anytime na ma-download natin siya, kung gagamitin natin siya offline, pwede po siya. Mamaya po, papakita natin. Kasi ang linalaman po kasi nito, yung ordinances, issuances, resolutions na ginawa po ng LGUs natin. So manggagaling ang data, saan po manggagaling? Sa LGU po talaga manggagaling ang data na to. At the same time, it's for checking po ito ng ating MLGOOs. At the same time, papunta na rin po sa upper users po na kailangan po mag-modified or mag-check nun. Basically po, ang uploading po ng accomplished ng stock taking tool natin sa Excel template, may template po tayo. Sa file, kung makikita po natin dito sa ating may file po dun sa ating bulletin na yun pong pinakang ginagamit nating template. Downloadable naman po siya at the same time kasi yung template na po ito is on purpose dun sa mga, baka may magtatanong po kasi dito mamaya sigurado. Sir, gaano ba ka-consistent kasi meron kaming internet interruption sa lugar namin. Nainawaan po natin yan kasi basically hindi naman po ito yung una naming pagkikita sa ating mga nasa fields kasi may lugar po talagang intermittent ng connection. So, meron pong ginawa sa central office at the same time kasi para mabawasan po natin, malesen natin yung paggamit natin ng online. So, meron tayong option na etong file na to, once na ma-download natin yung template na to, i-fill out lang natin siya hanggat pwede offline. Then, the same time, i-upload natin siya through online. Maliwanag po, naririnig po. Yes po, sir. Thank you, Continue sir. po. Okay po. So, dito po tayo sa upload. So, kanina nga po, may nakita tayo doon na pwede natin siya i-download. Yung export natin, pwede rin tayo mag-export sa Excel. Then, the same time, kung ano yung nailagay natin na store nating data rito, yun din naman po yung may natin dito. Once na mag-upload po tayo, yun na po yung template na ginawa natin. Hindi po basta-bastang Excel file lang po. Take note lang po na hindi po dapat Excel file lang na kinopya lang or nag-open lang tayo ng Excel file, hindi ko tatanggapin ng ating system yan. Basically po, ang system kasi, ang algorithm niya, kung ano po yung binigay sa kanyang command, yun lang din po ang babasahin niyang sagot. So, ibig sabihin po, at sa layman's term po, kung tayo mag-upload ng isang picture, kung ang isang picture ay ang hinihingi na image is JPEG, wag po kayong mag-upload ng hindi ganun ang kanyang format. Parang ganun lang po kasimple. Ito po. Pagdating naman po sa select button, kung mapapansin nyo, same lang po. Sino po yung, meron pa ba? Wala naman po siguro ditong hindi na marunong mag-upload kasi usually pagdating sa atin sa social media na ginagamit natin, may mga upload. Ganun lang din po siya kasimple. So hindi natin pinahirapan, hindi natin masyadong pinakomplikado yung mga bagay-bagay kasi para mas madali po nating ma-utilize ang system. Very friendly po tong system natin at the same time, mas madali po pa siyang mag-upload kasi unang-una, hindi naman siya kumakain ng mas malaking data. Yan po. And then pagkatapos nyo pong mai-upload, pwede nyo po kaagad siyang ma-view. Makikita nyo po kaagad meron po kasi dito sa may lower side button,
may parang mata po dyan na makikita nyo na pwede nyo siyang i-click as view button para makita nyo po kung yung na-upload nyo is okay. Yan. Sa ordinances naman po, dito po sa updating ng ordinances and issuance, pag clinic nyo po yung pen na icon na to, pwede na magpapop up po dyan. Once na magpop up po yan, may form na mag-a-appear. Ibig sabihin po, i-click natin siya kung pwede natin siyang i-save or i-edit pa natin. Pero once na nating ma-edit siya, the same time, kasi online po ito, difference po siya dun sa iba pa po siya dun sa template na ibibigay po namin sa inyo. Which is yung template naman po is downloadable naman po sa mismong homepage po ng ating system. Yan po. So makapapansin na po natin dito sa may portion na to, sa may, yan na yan, yung pen na yan. Kasi ang ibig sabihin po niyan is pwede natin siyang i-edit. At the same time, magpapop up po siya kung pwede natin siyang i-save once na ma-update nyo yung file na kailangan yung baguhin. Yan. Tapos yan na po. Magpapop up. Ito po, ganito po yung magpapop up na may flash na menu po na magpapop up. Tapos, mag-a-appear po siya, then isa-save nyo po kung located din po kung nasaan nakalagay yung file. Yan. Tapos halimbawa po, meron po tayo na-upload. May na-upload tayo na data na hindi dapat pala makita nila or hindi dapat natin i-upload. Pwede naman po natin siyang i-trash kasi meron naman po tayo ditong delete. Or may confirmation din po yan, yung icon na to, ang purpose po niyan, may confirmation pa rin po yan na kung yung record po ba is madidelete mo ba totally. Yan po. Hello po. Yan. After po ito po yung sinasabi ko kanina kasi may mga nangyayari po kasi kalimitan po talaga nangyayari. Usually sa mga naging system natin na nahawakan, dito sa iba't ibang uri ng system na nahawakan namin, basically, laging hinihingi ng ating mga users na, paano sir, accidentally ko na na-delete ang isang file? Sir, paano ko po kaya may babalik to sir? Ngayon, wala tayong pinanghahawakan. Kung once na ma-delete ang isang file, lalo't naka-live yan, mahihirapan tayo. So, mag-uulit tayo. Kaya meron tayong tinatawag dito na pop-up button pa rin na magpa-pop up siya, magpa-prompt siya. Once na accidentally mo siyang na-click yung bin for delete, ngayon, makikita nyo po dito kung madidelete pa siya or hindi pa or makakancel mo pa siya. So may confirmation lagi yan na message na if you want to delete this uploaded in ordinance or issuance, may yes or no pa lang. Kumbaga parang katumbas ng yes or no yan, okay or cancel lang yan. So once na bago nyo po i-proceed, tingnan nyo po mabuti yung message kung ito ba talaga, ito ba yung nadidelete ko. So pwede po tayong mag-cancel. Once na mag-cancel po tayo, babalik po tayo dun sa pinaka-menu kanina. Makikita natin yung pen button. At the same time, katabi niya yung trash bin na button. Ang purpose po nung dalawang yon is para maiwasan po natin yung tinatawag na pagkakamali po na talaga. Kasi minsan pwede nating sabihan na nagkaroon po ang problema ang system. Pero kalimitan kasi ang system, kung nagawa na siya, yun na yung magiging code, yung kung anong kinode sa kanya, yun na yung magiging purpose niya. Ibig sabihin, compare sa tao, kasi minsan tayo, nagkakaroon tayo ng problema na magkamali lang tayo ng tingin, akala natin, yun na yun. So, pwede natin siyang balikan. Kumbaga, pwede natin siyang bumalik dun sa pinakauna once na makancel natin. Kasi baka mamaya, iba po yung nadidelete natin. At lagi po natin natandaan na once na magdidelete po tayo ng isang file, tingnan nyo pong maigi kung yun bang file na to is yun yung kailangan yung i-delete. Kaya po meron po tayo ditong confirmation message. So, sa pag-verify naman po, sa verifying upload ordinances and issuance, para ma-verify naman po yung uploaded ordinance natin, checkbox, may checkbox dito na makikita sa lower left. Katabi po siya ng ating kung anong numbering, may numbering po kasi ang per mga ordinances natin at issuance na ina-upload. So, mapapansin nyo po dito to verify upload and ordinances, issuance, may checklist dito na pwede natin makita, yung checkbox niya mismo. Mamamark nyo po as verified, then once na ma-verified niya po sa toolbar, magre-reflect na po automatic to sa repository. So, kung mapapansin nyo po dito, pag na-mark nyo yan,
automatic mapupunta na po siya sa repository natin. So, pagka nagkaroon po tayo ng tinatawag kanina na sa search engine, may hahanapin tayo, makikita na natin siya doon. Yan. After po, ito po, sa viewing of verified ordinances, issuance from stock taking tool, mapapansin nyo po, ito po, yung number 1 natin. So, button of the left side, sidebar, navigation to view unverified ordinances issuance. Tulad ng sinabi ko nga po kanina, para lang ma-view natin yung total kasi ito po yung records or counting kung ano po yung mga nailagay nating mga issuances or mga ordinances na nailagay natin sa system natin. So overall system generated naman po yan. Kung ano po yung nilalagay nyo, yun lang din po ang ilalabas niya na output. Yan. So pagdating po dito, meron pong button dito na add ordinances and issuance. Same pa rin po ng procedure nung kanina. Ito po yun. Napansin nyo lang na kanina, ito lang nakikita natin, tatatlo. Pero dito, meron po ditong add ordinances. So dito tayo magdadagdag nung kailangan nating idagdag na bagong ordinance or issuance na inapprove ng ating LGU. Yan. So, sa mga may tanong po, mamaya po, isa-isahin po natin yan. Kasi, basically naman po, itong pagdating dito sa pag-fill out na itong mga to, madali lang naman po siya kasi may 5 lang naman po tayong buttons doon. At kukunti lang naman po yung mga pipindutin natin, kaya hindi po tayo masyado mahihirapan. So, ito po, pagdating naman po sa encoding of individual ordinances, pwede po kasi natin i-input na dito kaagad at the same time, lahat ng details na to, pag nakakita po kayo ng asterisk or meron naka-red sign na tulad nito, ibig sabihin po niyan, lahat ng to is required or kailangan po talaga siyang pilapan ng tama. Base po dun sa pinagkokopyahan natin or yung pinagkukunan natin ng details natin na ordinance, issuance, or resolution policy na i-input natin sa system. Yan. At the same time po, hindi naman po nawawala yung save. Wag na wag po natin kakalimutang ni-save kasi baka naman input tayo tapos lumipat na naman tayo sa panibago. Pagtingin natin, wala tayong ma-save na file. So magkakaroon tayo ng tinatawag na sayang naman po yung oras na ginugol mo sa kanya kung hindi mo naman mapapakinabangan. Parang ganun lang po yun. Yan. Tapos pagdating naman po dito sa viewing and verifying encoded ordinances, sa number 1 po, sa encoded list, ito po mag-unverified encoded ordinances issuance. So dito po sa form na to, mabe-verify natin kung itong ilagay natin is okay na po ba or pwede na siyang ilagay natin sa ating repository. Yun po ang purpose niya. Yan. May verifier naman po tayong ginagamit dito. Kumbaga, naglagay lang to tulad nito, nakalagay dito, sample lang. Ito ba talaga is ilalagay na ba natin sa system natin or hindi pa? May verifier din naman tayong ginagamit. Yun po ang purpose niya para ma-verify natin kung ito ay karapat-dapat na nating i-store sa ating data list. Yan. Look. The same time, kanina po, sa updating na encoded pen, same pa rin naman po, hindi nawawala yung gano'n nga ba kahalaga tong dalawang to. Same procedure lang nung kanina sa ano tayo. Kung paano lang po ang purpose nito, ganun lang din po naman ang function nito dun sa ibang ginagamit nating menus. So, ibig sabihin, edit lang to, then save. Ito naman, delete lang siya. Yan. Tapos may save lagi, hindi po nawawala yan. Bali, nagkaroon lang po tayo ng ulit kasi magkaiba lang po silang menus na ginamit natin. After po naman ng accomplishment regulatory reforms, technical reports, click the eye icon. Ito po yung click icon kanina tulad nung nagamit natin kanina sa
nakita natin kanina dun sa report, sa taas, kung paano siya nagkakaroon ng, para ma-view natin at the same time. Dennis, Yes po, sir. sir, pasalo muna saglit. Hello, Sir Dennis. Hello po, this is Yes Chelsea po. po. Yes po, Opo, ma'am. magandang Welcome back po again, ma'am Chelsea. Opo. Maraming salamat po, no, Sir Dennis, and for everyone po, no, for bearing with us. So, I think po, meron lang po urgent phone call si Sir AJ. Siya po kasi ay support din po dito sa aming regional office. Pasensya na po, no, may power outage lang po dito sa Sir, certain part po ng Quezon City. Sir AJ, okay na po ba kayo, sir? ma'am, wait lang muna po saglit. Sige po, no worries Balik po. na lang muna po ako saglit. Pasensya na po Okay kayo po. . No worries, Sir AJ. Sige po. So, ayun po, no, again po, for context lang po, meron lang po kaming power outage po dito sa certain part po ng Quezon City, which includes po yung aming regional office. Some members lang po ng aming training management team, like kagaya po kanina ni Sir Dennis, yung nakapag-stay on board. So, thank you so much po, no, Sir Dennis. Si Sir AJ po ay from the DILG, Mimaropa region din po, pero thankfully po, siya ay naka-work from home, kaya nadiretso niya po ang kanyang discussion, no? Tama-tama po siya po yung ating last session, no, this afternoon. Pero baka po may urgent phone call lang po siya ngayon since support din po siya dito sa aming regional office. So, at this point po, baka po may mga hindi pa po nakapag-attendance dyan, no? Or nakapag-accomplish po ng ating attendance form. You may use this chance po to accomplish it since basis po namin yan nung pagsasendan po namin ng aming mga materials po for this session and yung pag-issue po namin ng certificate of participation nyo. And then also po, no, ayan, naka-chat po ngayon Sir Dennis yung ating required login and later po log out forms natin. Also po, no, you may also, I think yung ating pong representative from ARTA are still on board. You may ask po or you may chat po still your questions to them. Ngayon po, no, sa ating chat box, baka po pwede nating i-discuss while waiting po kay Sir AJ. Pero if, ayan po, if wala pa naman po tayong na-realize na questions, maybe po we can take the next 10 minutes po, no, to have a health break while waiting din po sa ating resource speaker. So pa-thumbs up naman po if we're okay with that arrangement. Teka po, no? Okay. Ayun, thank you so much po for understanding and bearing with us. Hindi po namin sure kung ano sir, naka? Ay, sino po yon? Hello po? Yan na, sir. Mahirap, sir, eh. Oo, sir. Yan yung mahirap, sir, sa PGP ngayon. Ang hirap nila, sir, ipa-comply regarding sa mga project. Ma'am Katrina, naka-on po yata yung bulb niyo, ma'am. I think sa inyo po galing yun. Ayun, so sige po. Thank you so much po. Sige po, so let's meet po at siguro po kahit mga 2:20. Opo. Pwede po muna i-take ang ating afternoon coffee. Kahit po medyo mainit pala, no? Ayan, baka po iced coffee ang gusto natin. Okay, sige po, maraming salamat po. No? We'll be back at around 2:20 po.
Hi po, Sir AJ. Are you with us na po? Hello po, Ma'am Chelsea. Apo, sir. Sorry po sa lahat Sorry po sa interruption Okay lang natin. po, sir. We gave the context na po of our situation, Sir AJ. Yes po. Thank you so much po sa pag-unawa kasi nagkaroon po ng problema yung ating generator sa opisina. Opo, Sir AJ. Rin po kami. Sige po, eto na po, share po. Okay po, salamat po and thank you po to our participants. Yan, nakikita nyo na po ulit. Yes po, Sir AJ. Kita na Yes, po so ulit good yung po. screen. So, balik po tayo dun sa sa I button. Ang purpose po talaga ng I button natin dito is para makita po natin, mabubuild po na siya, magkakaroon po tayo ng view panel. Kumbaga, meron tayong previews muna, mapipreview mo muna natin yung previous natin na file. At the same time, yung panibago nating file na nilagay. Para hindi po tayo magkaroon ng redundant na or duplication natin ng data, iniiwasan po natin yung paulit-ulit na paglagay natin ng mga information. Ito po. Yan. Ito po yung ito naman po, pagdating naman po sa accomplishment report natin, meron po tayong button dito. Kung mapapansin nyo po dito, meron po tayo dito sa may lower side, lower left button, na accomplishment report. So, ito yung accomplished report po. Yung button na to ay toolbar din siya. So, sa menu po ng toolbar, meron siyang submenus na tinatawag na accomplished report. Ano nga bang purpose niya? So, ang purpose nito is para yung accomplished total report natin is magkaroon din po tayo ng consolidated total of reports natin. Kumbaga kung ano po yung natapos natin. At the same time, meron din po tayong save doon. After po natin siyang may save button pa rin po siya doon sa system natin. Same pa rin po ng ginagawa natin sa iba't ibang platform na ginagamit natin. Save, cancel, edit, delete. Yun lang naman po yung mga function dito na meron sa ating system. So, hindi tayo masyadong pinahirapan dito. Pagdating naman po sa consolidated current level, ito po yung sa toolbar din po, magsimula sa accomplished report, update, delete, refresh, back, then consolidated. Ito yung sa naman po level. Per level po ito kung anong level po. Mapapansin din po natin sa system na meron pong mga menus na wala po sa ibang users. Kasi iba't ibang level, iba't ibang hierarchy din po ang rules natin, kung ano po yung rules na naka-assign sa atin, yun lang din po. At kung ano po yung kailangan natin lang na data, ano lang pong information na dapat lalabas sa screen natin, yun lang po ang lalabas dun sa ating system. So, yun po. Na-next ko na. Ito. Sa consolidated button po, magsasubmit po kasi, ito yung button na sa submit list of ordinances natin. So, parang consolidated report na rin po talaga ito nung total natin na ginawa. Yan. Sa extracting naman po, extracting regulatory forms, technical reforms to MS Excel. So, stick pa rin tayo sa MS Excel file. Hindi po tayo gagamit dito ng ibang format po ng Microsoft Office, which is Excel lang po. Ibig sabihin, hindi po tayo makakapag-export dito ng Microsoft Word or anything else na embedded sa Office. So, pag sinabi nating Excel file, ito lang po talaga yung pwede natin siyang gamitin. Once na maklik po natin yung Export to Excel file button, generate spreadsheet from this report. So, mag-generate po siya, tapos makiklik po natin sa lower side button, left part lagi ng isang browser, mapapansin niyo po yon. Kung minsan po, nangyayari, kung ang gamit po natin is Google Chrome, meron pong nakalagay doon na keep or discard. Pagka ang gamit naman po natin is Mozilla Firefox, lalabas naman po sa upper right side na button, run or save this file. Yun lang po. Pero pag iba naman pong gamit po natin, tulad sa iba, naka-Mac, meron po automatic na magpa-pop up na button sa gitna na, do you want to save this file? Yun lang po yun.
So may mga differences po pero iisa lang naman din po ang purpose niyan. Once pong humihingi sa atin ng download ang isang sa system, ibig sabihin kino-confirm lang niya po na lahat ng mga data na nandoon is meron din po tayong tinatawag na consolidated. Kumbaga, yung Excel file na ito is composition po ng lahat ng data. So, kaya siya nagpa-pop up o nagkakaroon po ng flash message na, do you want to download this on your browser or to your computer? Yan po. So, pagdating naman po sa 5, sa issue 1 says, it contains all new, ito po yung contains natin ng new ordinances, issue 1 from regulatory reform, technical report that had been created. So, same lang din po kung ano po ibig sabihin natin dito sa pag-create natin ng panibagong sa new issue 1, yun lang po yun din yung magiging laman ng ating ginawang report. Ito po. Sa view list naman po, halimbawa, ito kasi pangatlong button. Sa view list new ordinances po, mapapansin nyo po, makikita nyo po dito sa kanyang submenus or mga menus niya na nakalagay sa kanya, hindi nawawala lagi yung ating Excel file. So, napakahalaga talaga ng ating general consolidated report pagdating dito sa system na to kasi yung overall nating nai-input na data sa lahat ng menus na ito, lagi natin siyang makikita. Bihira na lang siguro kung sakaling hindi talaga nakalagay dun sa ating user information or sa ating mismong rules ng users natin. Halimbawa, kasi may different hierarchy po tayo ng leveling of users natin. Especially pagdating sa mga ganitong system. Yung iba encoder lang, yung iba naman checker, yung iba approval, yung iba naman for ganito ganyan. So basically, pagdating dito sa button na to, makikita natin sa navigation side na ito yung mga menu na yan, kung ano po yung details na hinihingi dito, yun lang din po ang ating i-input sa data natin. Which is dun pa rin po manggagaling kung ano po yung nasa LGUs natin. Okay po. Yan. Sa viewing po, same pa rin po nung icon na button natin. Bakit po paulit-ulit natin siyang nakikita? Kasi nga po, napakahalaga din po kasi yung nakikita natin muna yung file natin bago natin siya i-manipulate or magkaroon tayo ng edit, magkaroon tayo ng delete, or magkaroon tayo ng consolidated total reports na nailagay natin. So mapapansin nyo, sample lang naman po ito at hindi naman po ito sa live system natin. Yan. Same lang din po nung kaninang sinabi namin, sa trashed bin, yun lang din po ang purpose. So, nagkakaroon lang po talaga ng paulit-ulit na command. So, hindi tayo mahihirapan sa system na to kasi yung system na to is composition lang talaga ng ilang commands lang. Upload, delete, edit, save, download, then export, import. Yun lang po. Paulit-ulit lang po tayo doon. At the same time, yung data manipulation, ano po bang kahalagaan ng system na to? Magkakaroon tayo ng repository data. Or pag hiningi natin yung data anytime, anywhere na kailangan natin, wala tayong papel na hawak, pwede po tayo makapag-download ng total consolidated report kung base po sa na-input ng LGUs natin. Yun po yung doon. So sa regulatory reforms and technical reports po, yung sa RRTR, contains the list of accomplished forms by the LGUs or province. It also includes recommended policies options, list of regulations and effects of rationale for the policy options and their possible impacts of when adopted. So nabanggit din po yan kanina sa report. Sa viewing naman po ng regulatory reform technical report natin, kung mapapansin natin kung anong button ang purpose nito. Ang button nito, sidebar, sa navigation, andito rin po nakaspecify po kung anong mga purpose niya. Sa code, sa efficiency date, pass, title, then ordinance, kung anong ordinance po yung idadagdag natin. Same procedure pa rin po nung ating kanina na pag-usapan, function nung nasa baba, hindi sila nawawala. Meron lang po tayo kaninang nauna na ang nakalagay lang is edit lang tsaka delete. Meron naman nakita tayo kanina na preview button lang tsaka edit. Kasi meron pong reason kung bakit nilalagay natin yung ganyan. Kasi meron din po tayo sa system na nakalagay na kung ang system natin is kailangan na not necessarily mag-delete sa file na yon, sa menu na yon, hindi talaga kailangan mag-delete. So, basically, once na mag-delete ka po kasi sa isang menu dito, sa mga to,
automatic po mawawala yung record. Pag dito ka may dinilit ka dito sa portion na to, tapos pagtingin mo po dito sa regulatory, magkakaiba naman po ng purpose niyan. So, kaya magkakaiba rin po ang reason kung bakit yung iba sa ibang button magtataka kayo may dalawa, may isa lang. Ay may dalawa tsaka may tatlo. Laging hindi nawawala po yung search button natin which is pinakamahalaga para madali nating makita yung hinahanap nating item. So far kasi nakikita natin dito nag-iisa pa lang siya. So what if marami na tayong na-generate dito or nailagay nating reports, mahihirapan na tayong hanapin sa isa. Kaya may search button tayo. Depende sa title nung nailagay natin. Yan. Sa updating regulatory reform technical reports, same pa rin po tulad ng sinabi ko kanina. Ganun pa rin ang purpose. May pencil icon. Ganun pa rin po for editing po naman po dito. Then after on, magsisave po tayo. Same lang din po ulit nung kaninang ginawa natin. Inuulit lang din po siya yung procedure niya. Ganyan lang po. Mapapansin niyo po yan. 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 Then later on, sa current level naman po, ikaw to, na sa LGU ka, isasubmit mo yung report, submit to the province na. Kung halimbawang ikaw ay sa part ng portion na ng MLGOs or ng LGU, may nakalagay naman po dito ng kung saan na natin pwedeng isubmit. So hindi siya nakakalito kasi meron ng specific talaga siya kung para kanino na natin siya ipo-forward. Yan. Tapos at the same time po, yung save pa rin na hindi nawawala. After natin may gawin or may ayusin, after natin may modify or i-edit, laging mayroon tayong save dito na save button. Yan. Tapos once po na masubmit natin yung reports, meron ditong total, submitted reports button from the left side, navigation, click icon para ma-view nyo po ulit yung total reports nating sinubmit. Ano nga bang laman nito? It contains all list of the submitted reports. Ibig sabihin, kung ano po yung sinubmit natin, kung ano lang po yung pinorward natin, yun lang po yung magre-reflect dito. Kung meron po tayong naiwan na hindi pa sinubmit dito, kung ilan lang po yung nasubmit natin, yun lang din po mag-a-appear dito sa system na to. Yan. So, pagdating naman po sa deleting ng sinubmit na report, merong icon pa rin, same purpose pa rin. Nung dalawa, papansin nyo, wala nang edit dito. Kasi, ang account ng hierarchy ng account na ginagamit na dito is for viewing na lang siya or delete. Hindi niya pwedeng tanggapin, delete niya. Then, hindi naman ito mawawala doon sa original na file ng LGU. Once na hindi pa ba rin delete ni LGU, siya lang may karapatan din doon sa part na yon. Maliban sa super administrator na nagmamayari ng system na to. So, yun po. Kiniklaro ko lang po na once na meron tayong dinidelete or meron tayong binabago sa isang halimbawa po sa LGU po ng Santa Maria, sa Romblon, meron po tayong dinidelete dito. May specific data ang in-input, halimbawa si Ma'am Divine at yung sa LGU ng Santa Maria. Bago po dumating kay Ma'am Divine, magkakaroon pa po ng consolidation report na i-check niya muna po yung lahat ng data at the same time bago po magkaroon po ng validation. Ngayon, nagkakaroon lang po ng reason kung bakit dito sa portion na to, sa user, is meron lang ditong for viewing lang tsaka for delete lang. Although i-delete to ng MLGO or ng province, hindi naman po mawawala yung record na to sa LGU. Pero meron naman pong records yon na ito ay for checking nila. Yan. Sa folders naman po, kung mapapansin nyo, anong purpose ng folder na to? Yung sa creation po ng folder, ibig sabihin, may specific po tayo ng folder. Depende po sa ilalagay natin. Ibig sabihin, for this year, for this month, for ganito, ito yung nagawa nating consolidated report. At the same time, by folder na po siya. Kasi later on po, magkakaroon po tayo ng tinatawag na masyado nang marami ditong data na sama-sama na po. Anong year na pala to, ganito. So, yun yung isang reason kung bakit naglagay din tayo ng folders dito. So, magkakaroon na lang tayo ng subfolders pag nasa loob na ng folder nito. Nandun yung mga data na kailangan natin. Yun po yung isang nakikita natin dito na bakit din siya nailagay at the same time para maiwasan po yung mahaba nating listahan, kumbaga. Yan. Same lang din po sa paggawa ng folder to. Madali lang po ito. To make new folder, create folder, then file name po.
Tapos isi-save nyo. Once na ma-save nyo na rin po yung folder, lalabas na rin po siya doon. Tapos makikita nyo po dito sa left side niya, may button na po na check the box list. Yan. From the backlist, click add to button to the toolbar. Same lang din po nung kaninang sinabi ko po na ganun ang purpose niya kung bakit natin nilalagay itong mga command na to. Yan. Kasi pag may halimbawa po, may ano po bang purpose nito? Kasi may dadagdag na naman to tayong panibagong galing sa LGU na i-input nilang data. Ang purpose kasi nito, may ilalagay natin yung specific na file location na tinatawag natin. Kung halimbawa po, ayaw nating isama siya dito, etong file na bagong ilalagay natin. Pag click nyo add, meron lalabas dito yan. May lalabas dito yan na yung submenus na kung anong file folder yung paglalagyan natin. Doon papasok yung in-input nating data. Same lang din po ito ng konsepto sa paggawa natin ng mga folder sa computer natin na magkakaroon tayo ng main folder, at the same time may mga subfolders tayo na kanya-kanyang pangalan kung para saan yun. Yun lang po. Then, the same time, sa submission naman po ng reports of the specific folder sa submit, ganun lang din po ang purpose niya. So, at least, yung specific na folder mo, i-check mo lang siya. Ito yung kabuuan ng folder na to sa lahat ng nakapaloob sa folder na yon. Pag isang check mo lang, ibig sabihin, lahat ng nasa loob ng folder na yon, yun yung isasubmit mo. So, isang check mo lang, okay na. So, sama-sama together sila, hindi na yung hiwa-hiwalay pa. Yan, tapos yan, sasubmit niya. May counting pa yan kung ilan ang total information ng nakastore dun sa subfolders na yon. So, parang napabilis yata yung report ko po, Saka pasensya na po kayo sa kung sakaling may mga tanong po kayo regarding sa system, wag po kayong mahiyang magtanong sa amin, sa regional office, at the same time sa aming focal person namin dito. Basta tanong po sa system natin, wala pong problema. Maraming salamat po, Chance. Sir AJ, maraming salamat po. Against all odds, ay naituloy po natin ang presentation niyo po nung ating RR for LGU platform. So, at this point po, first po, before tayo tumuloy, ay tanong ko lang po Sir AJ, meron po ba kayong part na parang i-demonstrate or ipapakita po natin yung actual website po, sir? Hello po. So far po, Ma'am Chels, Yes po, Sir AJ. may PM ako. Ay, sige po. Sige po. Sige po. Okay. Before po natin yun i-coordinate or i-finalize, ngayon po ang chance po ng ating participants, especially po ng ating mga DILG field officers, yung ating po mga CMLGOOs, if may questions po ba tayo or clarifications or something po na malabo or hindi po natin na-catch doon po sa discussion natin on the use of the platform, now's the best chance po na ma-raise po natin ito bilang now's our chance po bilang tayo po ang main po na users at gagamit na po nito. Ayan po, sige, don't be shy po, i-chat po natin ang ating mga questions sa ating pong chat box. You may now chat them po or raise your hand po para ma-address po namin kayo. If you want to ask it verbally po, ganyan. Pa-heads up na lang po din sa aming training management team po, na fortunately ay naka-work from home. Pa-catch nilang po dun sa mga nag-raise ng hand in case po hindi namin makita via mobile. Hello Ma'am Chels. Yes po, Sir AJ. Andito pa si Ma'am Arlene? Sino po, sir? Ma'am Arlene Dimaran. Ma'am Arlene. Nag-raise po ba? Napalipat po yung hosting sa kanya, ma'am. Kaya pala hindi ako makapaglipat ng... Okay po. Sige po. Hold on lang. Ayusin lang po natin yung ating technical, Ma'am Arlene.
Sorry po, pasensya na. Napili, ano po kayo ang chosen one? Napili po kayo ng Zoom na paglipatan ng hosting. Makikisuyo lang po to assign as host Balik po lang sa kay si Ma'am Sir Chelsea. EJ. Ay, sa akin ba? Balik na lang po. Nasa inyo na ba ulit, Sir AJ? Or wala pa rin po? Yung sa ano? Yung sa Zoom? Opo. Yes po, ma'am. Pasensya Oo, niyo po. nalipat. Opo, randomly po kasi siyang nag-assign Random po kasi co-host. yan kasi kanina nawala po yung pinaka-host natin. Wait lang. Pa-assist lang. Sino marunong? I-right-click Palipat mo nga, daw po wait yung lang po. participants, ma'am. Click mo po yung participants. Palipat nga nung ano. I-right-click mo lang po yung more po. Alin daw? Punta po kayo sa pangalan ko po. Then, click nyo po yung more dun sa may participants. Participants. Then, hanapin Wait. po yung DILGAJ Feriol. DILG. Yan. Then, meron po doon, pag-highlight po sa pangalan ko, meron pong more doon. Yun, Yan. thank you so much po, ma'am. Okay na po. Yan. Ma'am Chels, Ayun, okay na po. Hello, Sir AJ. Rinig niyo po ako? Yes po, ma'am. Loud and clear. Okay po. So, naka-co-host, I think po, no, Sir AJ, kayo na po yung host. Tapos naka-co-host na rin po yung ating training management team ulit. Pati po yung ating mga backup training management team. Okay na po, Sir AJ? Yes po, okay na po yung mga co-host natin, ma'am. Okay po. Pasensya na po doon, no, sa ating last technical difficulty mile. So, sige po, pwede na po tayong mag-go back doon po sa ating open forum regarding po ng ating RR for LGU platform. So, we're opening po the floor for questions. Hello po, Ma'am Chels. Yes po, Sir AJ. Kasi in behalf naman sa mga ano natin na nandito. Sige po, ipapakita namin yung system pero hindi pa po siya kasi totally pagdating po sa LGU part. So, pakita lang natin yung portion lang po Sige parang po, go ahead, lang po Sir ng AJ. system para Opo. At least po ay magka-idea po sila, no? Parang ano po yung itsura ng actual website or ng platform po pag sila po yung mag-access. ito po, nakikita nyo na po ba? Yes po, sir. Yan. So kung mapapansin nyo po dito sa ating sa ating system, so far po kasi ngayon is ito talagang system na to is mapapansin dito letter T, may letter T pa siya. So usually talaga dapat ito wala pa yan. Alam naman, ito naman sa side naman ng central office the same time well coordinated naman po ng central office to. Kasi nasa test mode din pa po ito. So far, ito po yung account, halimbawa, dito po tayo magla-login. Pagdating po sa LGU po ito ito po, ganito po itsura ng magiging natin, official page po ng ating RR for LGUs, dilg.gov.ph. Kasi magkaiba po kasi talaga to compare doon sa pagla-login po ng ating organic DILG employees which is sa intranet po dadaan para hindi na po sila mahirapan. So, same nung nakita nyo po kanina, pag walang account, click nyo lang po itong don't account. Tapos, may registration po tayo dito. Yan. Kaya, pansin nyo po, medyo nagdo-load pa siya. Pero, mabilis naman yung internet natin. Pero, okay naman yung net. Yan. Nakikita po ba, Ma'am Chelsea? Yes po, sir. Nakita po namin yung sign up ito po yung magiging sign up page natin. Lahat po ng details na kailangan natin dito, kailangan din po, mas maganda po yung makatotohanan po talaga ilagay natin dito information. Kasi usually kasi nagiging problem natin sa iba't ibang system natin, no? Ang nangyayari dito, yung iba yung gumagamit ngayon, sa susunod, iba na naman ang gagamit. Pero yung ginamit na account, yung confirmation email, is doon sa specific na tao. So, sa hopefully po na sana magkaroon po tayo ng designated po talagang account na dapat gumamit lang po kung para saan lang po itong platform na ito. Kasi ito po, Ma'am Chelsea, no, napapansin ko lang din sa part ng LGU, madali lang para sa atin itong sabihin. Pero
kasi sa part ng LGU kasi minsan, nangyayari din na hindi kasi din organic yung gumagamit nito. May na-encounter tayong mga ganyan minsan. Minsan kasi pinapagamit nila din sa, kung sa baba, may uutusan sila na, dito mo muna i-encode pero ito gamitin mo account. Pwede yon sana. Mas okay po sana yung ganun. Isang account tayong ginagamit. Pero kasi nangyayari minsan, ibang account yung sinign in dito, yung tao na to, nailipat na sa ibang pwesto, hindi na ngayon siya mag-i-input nito, pero yung account, kukunin niya pa doon sa isa. Kaso, yung problema, yung email or yung PIN nun, personal information ng tao. Medyo clear yon Ma'am Chelsea, sa kanila. Yes po, Sir AJ. So, bali po ang recommendation nyo po ay baka po may specific or may Yes po. assigned account na lang po, no, per LGU, tapos yun po yung ipapasa-pasa. Bali, hindi po siya nakadepende dun sa personnel. Tama po. Kasi ma'am, usually nangyayari to sa iba't ibang official platform natin na pagkadating po sa LGU, naunawa natin ang LGU dito kasi siyempre, matrabaho din naman talaga to. Pero ang ano natin dito, para maiwasan po yung redundant nating paggagawa ng account. Kasi nagkakaroon po ng duplication minsan sa system, sa side naman po ng system side. Pagdating naman po doon, madali po mag-delete. Kaso ang problema, dalawa po yung nangyayari na pwedeng yung email po, dalawang email sa isang LGU na nangyari, nahihirapan din po yung adjustment natin doon. Kumbaga, madali lang naman po magtanggal ng personal information, kaso lang po, yung mga data rin po kasi masasayang din naman. Although nalita-transfer naman siya kaagad, madali lang din. Ang problema, yung gagamit ulit na panibago, wala siyang gagamiting data. Yun lang po. Okay, thank you po, Sir AJ. Sige po, no? Feel free po to raise your hand. Ayan. Sige po, pwede pong magtanong kung sakali pong may mga hindi po naliwanagan sa buhay. Ay, wag lang po yung sa ibang bagay. Magandang hapon po ulit sa inyong lahat. Apo. Sir AJ, ako po yung may tanong po. Sige po, ma'am. Nabanggit niyo po na under parang development pa po, no? Or parang di nga po nakabeta pa lang yung ating platform. May idea po kaya tayo kung kailan po ito parang magiging fully finalized or parang kumbaga live na po talaga for use ng ating mga officers po, Sir AJ? So far, ma'am, may kasama po ba tayo ditong taga PLGD pa? Sige po, double check po natin, no, kung may onboard pa po. Kasi base rin sa napakinggan ko po kanina Doon lang din ako nagbe-base. Okay po. Sige po. Tama nga naman po, Sir AJ, no? So sa kanila po natin i-raise yung concern na yon. So far po, I think wala na po yatang onboard po, no, sa ating mga taga Tama po. Ganito na lang Central po. Office or sa BLGD. So ano lang po, directly ano po, Sir AJ? Ganito na lang po. In behalf na lang po ng BLGD, kasi hindi rin namin masabi nila, Ma'am Chelsea, yung specific date po talaga. Sa part po namin, siguro, para sa amin po, tingnan na lang po namin kung anong date. Pwede naman tayo siguro, Ma'am Chelsea, magbigay na lang ng proper information or details regarding to that na if in case lang na magkaroon ng panibagong babaang sentral, at least well-coordinated naman yun. Mahirap kasi magsabi tayo na baka mamaya totally up na siya tapos mayroon nang palang inaayos temporary. Nangyayari po talaga usually to, ma'am tsaka sir, sa mga system na ganito kasi yung biglaan pong pagdating ng mga data, hindi natin naiiwasan ng pagkakaroon ng glitches ng system. So, in behalf naman po ng mga programmer tsaka sa taga central office, we will inform you agad as soon as possible na magkaroon po tayo ng dito. Yun lang po ang maiaano po namin so far. Pero pag may mga katanungan po ngayon kayo dito regarding sa system, pwede na rin po namin masagot yan today. Thank you so much po. Okay, salamat din po, no, Sir AJ. Ayan po, so far po, meron po tayong gustong i-clarify at this point po, no, kay Sir AJ regarding the use and access po ng ating platform for RR4 LGUs. Meron po bang naka-raise hand? Teka po, double checking lang sa ating participant list. Ma'am, parang wala pong nagre-raise hands, Ma'am Chelsea. Okay po. Sige po. Sige po, let's spend the next 2 minutes po, no? Baka may ma-realize po silang questions natin.
sayang naman po, no? You can, use this chance po if meron po kayong gustong i-clarify. Pero we're going to remain, our channels are going to remain open naman po, no? Even past this orientation, you may contact us using po or through the contact details provided dun po sa mga invitation letters namin sa inyo in case may further questions pa po kayo, not just for this session or for this topic, but for everything po na na-discuss natin today. So, feel free po kayo or our channels will really remain open to address your questions po, no? Isa rin naman po talaga yan sa roles and responsibilities namin sa DILG to address po these questions that you will have. Okay? So, no pressure naman po if wala po kayong maisip talaga na question at this point. So, ano po, no? Sige po. May Thank you so pahabol lang much. po. Ay, ano po? Ganito na lang, ma'am, kasi actually Sige sanay po, na rin Sir po AJ. ako dito sa ating mga kasama dito. Aha. So far po kasi pagdating sa system madali naman yan sila mag-coordinate sa atin. Itong mga to naman ay nagdidirekta naman. At the same time, sana po idaan nyo na lang po sa CDD. CDD na lang po bahala magsabi po sa amin. Maraming Yes po, salamat that's ulit it. and have a good day. Yes po, Sir AJ. Ang aming pong contact details ay nandun nga po sa mga invitation letters na pinadala po namin sa inyo. Ayan. Okay po. So, sa ating pong training management team, let us now present po yung ating gratitude naman kay Sir AJ for braving through yung ating pong situation this afternoon and still being able to present in a comprehensive and maayos po na pamamaraan yung ating RR for LG platforms. So, tata lang po, we're going lang po doon sa ating certificates. Ayan. So, the same po, of Certificate of Appreciation is presented to Sir Alan J. F. Periol from the DALG Mimaropa for sharing, his po yan, sorry, typo, his valuable time, knowledge, and expertise as resource speaker during the conduct of the EODB Package Rollout 2021 for the rollout on the repeal of policies for LGUs. So, given today po, June 1, 2021. Ako, bumalik po tayo ng January. June 1, 2021, signed by our Regional Director, Sir Wilhelm Suico, CESO4. So, thank you so much talaga, Sir AJ. Thank you rin po. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po sa interruption kanina. No worries po. Sige, pabalik lang po. Ayan, so sa ating pong participants, kapag po tayo ay nag-accomplish nung kanina pa po namin pinopromote na attendance form ay bibigyan po namin kayo at papadalhan namin kayo together with all the learning materials provided or used po ngayong buong training session natin ngayong araw. You will receive the certificate of participation to be awarded to you for actively participating in the conduct of the EODB Package Rollout 2021, rollout on the repeal of policies for LGUs held on June 1, 2021, given this first day of June 2021, signed by our Regional Director, Wilhelm M. Suico, CESO4. So, yan po, i-send out po namin yan kasabay po nung ating mga training materials as well as the videos. So, next slide po, please. Ngayon naman po, para ma-ensure na maka-receive po tayo niyan, we'll be dedicating siguro po the next 10 minutes. So, until 3 p.m. po, you may access po the form flashed on your screen as well as naka-chat po sa ating chat box for our kindly note na lang po log out. So, kanina po log in po sana yung pinili natin. Ngayon naman po ay log out po. Ayan, kindly accomplish na lang po and see you at 3 p.m. to proceed na po sa ating closing ceremonies as well as final announcements and clarifications on your end. Thank you everyone. Pa-accomplish na lang po. See you in 10 minutes.
Okay, so good afternoon ulit everyone. I hope everyone was able to accomplish na po no yung ating attendance form. So okay, thumbs up naman po tayo sa ating mga participants if we're done both po no nung ating login and nung ating log out para po dun sa ating form. Same ano lang naman po yan, no? Same link and same form. You just have to select kanina po yung login and then ngayon po yung log out. So thumbs up naman po tayo sa ating mga participants if we're done. Ayun. So marami-rami po ang makaka-receive ng ating certificate plus yung ating mga materials. Okay, sige po. So we're hoping that everyone 100% po were able to accomplish it. Thank you so much. So now naman po no to ayan, teka lang po, checking ng our chat box. Ayun. So ano lang po no, may reiteration lang po ng link sa ating chat box ulit. So ano po, yun nga, we're hoping that everyone's able to accomplish it na and 100% po sa atin ay nakapag-log in at log out para naman po ma-receive natin yung materials and yung ating certificate of participation. So next slide please. Dahil po medyo maaga-aga po tayo natapos no. We're I think 30 minutes earlier po than expected. Ay papasalamat po kami sa active pa rin pong participation nyo and for still being on board with us. So now naman po to okay. Now po to close our or to wrap up po no yung ating eventful no very jam-packed day po today learning about the repeal of policies. Ayan, may request lang po to next slide po sa ating training management team. Ayan, hindi ko po sure no if sa screen ko ba delayed or pa-favor na lang po sa ating training management team to next slide po. But right now, we are wrapping up na our event or our eventful day. No? Napakarami pong nangyari. Pasensya na po ulit at maraming salamat sa pakikipanatili kasama namin. So para naman po sa ating closing remarks, I would like to call the attention and welcome po no ang aming LGCBD chief si Ma'am Maria Teresita G. Iglesia to deliver nga po yung ating closing remarks. Ma'am Tess, magandang hapon po. Hello, good afternoon, Chels. Yes po, Am ma'am. I being heard loud and clear? Yes po, loud and clear po, Ma'am Tess. Okay, thank you. So, magandang hapon po sa ating lahat. For a number of years, we were talking about the ease of doing business with all those rationale that stemmed out of our international standing and the pronouncement of our president. At alam niyo naman po na very vocal ang ating presidente when it comes to the EODB. So, indeed, all these are for the ultimate goal of improving the local government unit's delivery of basic services functions by employing faster, simpler, and affordable working methods. So as you can see po, the DILG together with other stakeholders, the DTI and the DICT, and in consultation din po with the local government units, had exerted so much efforts on really strategizing step-by-step, detailed and systematic ways to be able to provide technical assistance to our LGU practitioners and our key officials. Hindi po katulad ng ibang issuance na we just disseminate and then the LGUs would have to interpret by themselves how to implement it. This time po, because of the seriousness of this endeavor, this is being done to ensure that we will have uniform understanding on how this would be implemented at the local levels and eventually gain positive results. The perspective, as you have observed, is not only to make work easier for us, but more to become client-focused.
Sa akin pong palagay, maayos ang pagkakahanay ng mga gawain patungo sa nilalayan ng webinar na ito at matitiyak ko rin po na relate, gets na gets po ng ating mga participants being they themselves are the practitioners nitong gawain na ito. As an effort to support and revive the economy, businesses are also gradually allowed to resume operations. The wide array of EODB PPAs in the package are championed to be streamlined in the LGUs for a more efficient service delivery, and this is the challenge, the application of what we have discussed today. The automation of business process and other frontline services is a significant strategy in the light of the current pandemic situation. So while health concerns are always our priority now, the zero contact policy is very relevant as it helps limit face-to-face transactions and avoid possible transmission of COVID-19 virus. Relatively, the department, together with other stakeholders, hopes that this repeal of policies will redound to the improvement of the delivery of government services in the country by reviewing business and non-business related local ordinances, issuances, and recommend the repeal amendment, consolidation, or retention, as the case may be, to eliminate unnecessary burden to business and non-business related transactions, thereby achieving the ultimate goal of the EODB programs. So in behalf of our regional director, Director Wilhelm M. Suico, we would like to thank and congratulate everyone for the active participation in this webinar despite po sa nararanasan namin na disturbance due to yung power outage. Please feel free to contact our focal person should there be more queries related to the repeal of policies and the related topics. So, good afternoon po. God bless and let us all be safe. And thank you, everyone. Thank you po. Thank you as well, Ma'am Tess, for beautifully wrapping up po our sessions today. So again po, maraming salamat po sa ating lahat for taking this first step po towards realizing the successful implementation of the ease of doing business law through the repeal of policies. Again, you can contact us po, si Mr. Ian Maranan, your DILG Mimaropa Regional Focal Person for EODB. And I myself po, Chelsea Tamayo, your alternate focal person naman po for EODB sa ating DILG Mimaropa Region. Our contact details po are can be found po dun sa ating mga invitation letters, or you may contact po yung ating mga MLGOs po to reach us. Again, maraming salamat po talaga for bearing with us in this activity today, and stay safe po everyone, and hopefully po ay sama-sama po tayong makaalpas na sa nangyayari sa atin. Maraming salamat po. Good afternoon and take care everyone.